Hello guys! Mag-live na naman tayo. Magluluto tayo ng ginataang munggo. Good evening! Sasangag muna natin itong munggo. Binili kong munggo itong naka-crack na. Ito. Crack na siya. Ayan. Ayan. Isang baso guys. Isang baso puno. Sasangag na natin. Maganda ba? Ayan guys. Ganahan ka lang. Ito yung ang-diit. Matumbat din eh. Sige, bitawan mo. Uy! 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 Tumbok ka na lang gano'n doon. Yun guys. Sangag na natin. Yan o. Sangag natin. Yan. Yan. Sangag natin. Alalaman pa lang siya. Maganda mo. Sige, sige. Good evening guys. Sangag natin hanggang mag-brown siya. Mabango. Mabango ang amoy ng munggo kapag sinasangat kasi. Ayan. Ayan. Huwag lang natin titigilan ang paghalo guys. Para hindi masunog. Basta naman guys, ano naman ang mga recipe ninyo dyan. Subscribe naman guys sa channel namin. Lutong Ilocano AUH. Maraming salamat po. Medyo mainit na, kaya medyo hinaan natin yung apoy.
Lutong Ilocano, guys. Marami kaming video doon. Sa YouTube namin. Kung gusto nyo panoorin. Marami kaming mga videos. Subscribe naman, guys. Lutong Ilocano. AOH. Ito tayo ngayon sa Abu Dhabi, guys. 10:30 na ng gabi. Magawa pa tayo ng merienda. Kasi pwede naman tong merienda bukas. Kasi ito, hindi agad-agad napapanis. Kapag may matira, pwede naman ilagay sa rep, tapos papainit na lang. Gustong kainin. Namantala ko lang gumawa ngayon, guys, kasi day off. Linggo ngayon, kaya namantala ko lang na gumawa ng mga merienda para bukas. Kasi pag bukas, trabaho na naman, wala na naman tayong time gumawa ng mga pagkain. Kasi pagod na naman sa maghapon. Trabaho. Malapit na, guys, medyo brown na siya. Oh, malapit na brown. Bakang. Huwag lang natin titigilan ng paghalo para hindi masunog, para pantay-pantay yung pagkasangag niya, pagka-brown niya. Tigil lang pala. Sarlangan pala. Ipakita mo. Ito pa. Yeah. Malapit na mag-brown lahat. Alam din nila sa kaantan mo. Kaya mo tinyo. Tanong akong kauna. Okay. Marami ko sa tiyo na lang. Ngayon ko. Ito na. Ganun siya. Ito na rin. Malapit na, guys. Masarap na merienda to. Dali lang gawin. Wait lang na. Konti lang Wait lang. ang sangkap. Mahugas pa natin yung camera niya sa blurred. Ito lang ang sangkap niya. Munggo, saka yung glutinous rice, saka Gusto asukal. na. Naksukan. Sampay. Kapay proso na niya. Mag-itim mo. Di pa ito buman yun. Basta wag lang natin yan. Halo lang tayo ng halo para hindi. Ayan. Okay na, guys. Tignan nyo, okay na. Yan. Ayan, ganyan. Ganyan. Brown na siya. Ganyan. Brown na. Sige. Kasan? Yan. Ayan na, guys. Brown na siya. Yan. Pero itong yan, hindi ko mataakan ang bilin. Yan. Lagay na natin muna dito. Tapos, ito na yung paglulutuan natin ng malagkit. Gas. Halo natin ito. Dapat yan.
Sige. Uy. Sige na. Ayan guys. Lagay na natin itong gata guys. Hindi na tayo nagpipiga guys. Ito na lang ang gagamitin natin. Itong ready-made na gata. Coco Mama. Fresh gata. Ito na lang para hindi na tayo magpiga. Meron namang ready-made diba? Ayan, lagay na natin. Ayan. Ayan, o. Coco Fresh. Coco Mama Fresh gata. Ayan. Tumba. Tapos ito yung glutinous rice na ginamit ko guys. Ito. Yan. Yan, glutinous rice. Yan. Isang baso at kalahati guys ang hinugasan ko na glutinous rice. Ito na. Isang baso kalahati yan guys. Glutinous rice. Lagay na natin. Lulutin na natin. Lalagay tayo ng konting asin guys para yung alat at saka tamis niya ay maganda magkahalo. Konti lang, ano, 1/4 lang ng maliit na kutsara. Ayan. Tapos ang panunin natin guys. So, gusto mo lang gagawin. Tapos isasabay na natin to guys para sabay silang lumampot. Yung sinangag natin na munggo at saka yung glutinous rice. Ayan guys. Ayan. Ayan. Guys. Oh, naghalo na sila guys. Yan oh. Yan. O para sabay-sabay na siyang lumambot na. Ayan. O yan. Yan na siya. Para pag malambot na yung munggo, malambot na rin yung glutinous rice. Ayan. Dapat dalam itek ka man dan di ba ito? Kaya datahi ka para mapaburutan. So, guys, magdagdag tayo ng tubig. Ayan. Para pangluto dun sa munggo at saka yung glutinous rice. Ayan, oo. Kahalo na yung glutinous at saka yung munggo.
Hmm. Tatakpan natin guys. Sira na. Yan. Sira ng titinila. Tapos ayan na. Sabi lang kasi rin na makalubang na kasi. Takpan natin guys. Para madaling maluto. Yan. Ang mga garawan namin, natangita nakasentro niyo. Tapos hintayin natin na kumulo. Saka natin pahinaan konti yung apoy. Para hinay-hinay na maluto. Mama? Hmm. Yes, hindi. Kaya mo si malupong kakal mo siya. Ano bigyan mo sila? Kung sa kabilang di pansit. Kaya mo siya rin. Yan ang karili ako. Meron din nyog dito guys. Sa sulangkuan. Maliliit. Ligaya dyan. Ligaya sa atin na malalaki ang nyog. Kaya ito na lang ang ginamit ko. Ready-made na gata. Ganito ang bigas na malagkit nila dito guys. Ayan, ganyan. Glutinous rice, ganyan. Ang malagkit na bigas. Ito na lang ang bibihin natin kapag magluto tayo ng ginataang munggo, yung nakrak na, parang ginata yung nakrak na lang. Kaya kulit na ba eh? Ayan na. Bandahan ko ito baka madusak ko na tali. Yan ka lang. Yan natin guys. Ay kumukulo na guys. Haluin natin ng tahan guys. Haluin natin para hindi masunog sa ilalim. Dahan-dahan lang. Guys. Sarap nito guys. Try nyo magluto din. Munggo at saka glutinous rice, malapit na bigas. Pang maramihan na merienda. Hinaan natin yung apoy guys para hindi masunog. Tapos takpan ulit.
Sarap sa bigas. Marami kaming videos sa channel namin guys, Lutong Ilocano, KUH, marami kaming videos doon. Mga lutong pagkaing Pinoy. O, malapit nang maluto. Madali lang gawin to guys. Then, bigyan lang na gawin na merienda. Ayan o. Ayan. Natin. Oh, medyo malambot na siya guys. Kaya pwede na natin ilagay itong guys, itong asukal. Itong asukal guys, isang baso. Isang baso. Pero pwede na puti. Pero gusto ko kasi yung brown. Yan, ilagay na natin. Sa Pinas guys 10:30 na dito. Ganyan siya guys, ang sarap-sarap. Malambot na siya guys, kaya pwede na natin ilagay yung last na final nating gata. Malambot na siya guys. Tignan natin. Malambot na siya kasi hindi naman maganda yung para siyang malambot na yung lugaw na sobra namang lambot. Mas maganda naman yung medyo ay nakakagat. Yan. Tamtaman lang to guys. Ang ganyan na. Pwede na natin ilagay yung final na sabaw na gata. Ito na guys. Ito. Coco Mama. Fresh gata. Ayan. Lagay na natin. Ito, dalawa guys. Kasi apat yung kinuha ko na nakasashay na kaya ready-made na agad. Ayan. Saruin na. Ayan. Yummy. Ayan.
Diba? Ang dali lang gawin. Ang dali lang lutuin, guys. So, tuluan natin yung gata. Pag kumulo na yung nilagay natin na final na gata niya, then kainin. Tayong kumain. See guys. Dali lang lutuin ang ganito. Yan. Tamtaman lang yung apat na kasi na dali. Tamtaman lang. Hindi maraming tubig, hindi pa konti ang tubig. Sakto talaga siya. Yan. Yan guys, pwede na. Takpan natin para sabay-sabay kumulo. Yan. Yan. Okay na to guys. Kainan na. Oh, see? Wow. Yan. Wow. Wow. Yummy. Ayan. Okay guys. Done na guys. Thank you. Thank you for watching. Kasi subscribe na lang po yung channel namin. Lutong Ilocano AOH. Maraming salamat po. Good evening po sa ating lahat. Salamat po. Okay na. Kainan na. Dalawang agenda ito eh. Yung atipindutin ito eh. Ito ang atipindutin ito eh. Magkasang pala ang amon na atipindutin ito. Talpasan. Hindi, excellent. Iyan mo na. Sasan? Niya ko na na. Hindi ko mapindot.